So nandito na naman tayo mga chipapya, magkakaroon na naman tayo ng sound test, sound check para dito sa bagong kabit natin na exhaust muffler para dito sa C200 natin. Actually marami na tayong na-test na iba't ibang klaseng muffler, pero itong Termigioni yung isa sa napusuan natin na medyo solid yung pormahan. Kita nyo naman mga chipapya, actually parang yung porma niya parang katulad siya ng ProLiner. Katulad siya ng ProLiner yung forma niya, pero hindi siya ProLiner. Solid din yung materials na ginamit sa kanya. Ang ganda ng nung metal niya. Solid, makapal. Makapal yung metal niya. Then yung logo niya medyo hindi lang tugma sa motor natin. Kulay blue. Kulay blue yung logo, then kulay red yung motor natin. Pero solid naman. Ang ganda ng forma niya. Sinakto ko dito sa kulay nitong hose dito sa brake line natin. So yan mga chipapi, kung mapapansin nyo, kinabitan natin to ng heat guard para hindi tayo basta-basta mapaso or yung passenger natin pag sasakay tayo ng motorsiklo. Mabibili lang naman tong heat guard na to sa Shopee or Lazada. Yun nga, nabili ko siya ng separate. Madali lang ikabito, nakaklamp lang siya dito sa likod. Bali may dalawang clamp lang yan. Then carbon lodi yung napili natin. Actually may iba-ibang kulay nito. Nasa sinyo nilang yan kung ano yung gusto nyo kulay. Pero itong napili ko kasi itong carbon lodi. Solid po siya mga chipapi. Actually kung di nyo po nakitatanong, itong mga Termigioni, Italian brand po to mga chipapi. Medyo mahirap makahanap nito ng mga Termigioni dito sa atin. Pero meron din naman, may mga iba-ibang klase rin naman itong Termigioni canister. Marami tayong pagpipilian yan. Ito yung napili ko, medyo kursunado kong design. Then nabili ko lang siya sa online seller. So i-sound check na natin mga chipapi. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy dahil napakaingay ng mga bata dito sa amin. Bawi ako sa inyo ngayon. Ako naman ngayon na mag-iingay. Mga bata nandun ang iingay kamote. So umpisa na natin mag sound check mga chipapi. Ano muna tayo? Idle muna tayo. So yun, napansin ko dito mga chipapi, sa idle niya, medyo mabait pa siya, mabasic siya, pero medyo malutong yung tunog niya. Dahil sakto lang, hindi ganun kalaki yung butas niya, not like sa mga SC Project or mga ibang canister na kinakabit natin sa motorsiklo natin na maiingay talaga, idle pa lang. Pero ito, sa idle niya, medyo solid pa siya. Try naman natin ngayon kahit mga pasukan natin ng konting bira. Try lang natin mga 4,000 RPM. Napakaingay. 4,000 RPM pa lang yun. Kamote. So yun 4,000 RPM to 5,000. Medyo maingay siya mga chipapi. Ayun yung tipong para nagko-cruising tayo. Medyo mapapansin na tayo ng mga enforcer niyan. Sigurado mapapansin na tayo kahit mga 4,000 to 5,000 RPM lang yung takbo ng motorsiklo natin. Pero try naman natin birahan ng konti. Hindi natin sasagad kasi mayayari naman tayo na mga kapitbahay. Napakaingay niya mga chipapi. So pag pinul throttle natin, grabe ingay niya. Sigurado lagpas to sa decibel meter na tinakda nung LTO all mga municipal ordinance. Ready nyo lang, sigurado mahuhuli tayo pag may mga municipal ordinance tayo na bawal yung may ingay na tambucho. Sigurado yari po tayo dito. Lagpas siya sa 115 decibel. Sigurado yan. Pero sa pormahan, sa takbuhan, solid na solid to. Na-test ride ko na rin to. Napaka-solid niya. Ang ganda ng tunog niya. Pumupunit siya. Pumupunit siya din. Medyo malutong siya. Malutong yung tunog nito kumpara sa SC Project. Masarap siyang iwalwal. Okay. So paano, hanggang dito na lang tayo mga chipapi. Salamat sa panonood nyo. Special shoutouts nga pala kay Brother John Larry Beltran para dito sa ating Big Dis sa C200 natin. Shoutout sa iyo Brother John Larry Beltran. Then gawin na rin sa mga Bulacan Explorer or Explorer Bulacan. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Thank you very much for watching. Hindi na magpapaligoy-ligoy. Salamat sa inyo lahat. Sumainyo ang kapayapaan. Lumayo kayo at nang makarami.